Ang episode na ito ay para sa may mga anak, pamangkin o yung may inaalaga ang mahal sa buhay. Kapag naiisip natin ang mga bata, parang kalakip nito ay kulit, gulo, pagod, stress at gastos. Bagamat sila ay mahal natin, hindi natin maikakaila na meron talagang dalang hamon ang pagpapalaki sa kanila. Dagdag pa dyan ang mga sakripisyo na kailangan gawin para matugunan ang kanilang pangangailangan. Misan, tunga nga ka na lang doon sa mga bagay na gusto mong mabili pero hindi mo mabili dahil nga iniisip mo ang pangangailangan ng iyong mga anak o ng iyong inaalagaan. May mga magulang na dahil sa lumalaki at dumadaming gastos, eh tila na o-overwhelm at para ng gustong sumuko. Kung kabilang ka doon, mahalagang maunawaan mo ito. Sa aking personal na karanasan, nakita ko na napakaraming pwedeng matutunan sa ating mga anak Naalala ko pa nung isinilang ang aming panganay, si Bea. Nakaka-excite talaga dahil finally, ang pinapanalangin namin ni eh, nandyan na. Kaso lang, iba pala talaga yung nag-aasam ka ng anak kaysa sa realidad ng pagkakaroon ng anak. Noong inuwi na namin siya ng bahay, eh doon na unti-unting nagsink in ang katotohanan. Hindi pala katulad ng batang cute na nahihiram sa magulang at pagkatapos mong panggigilan, eh pwede nang isole. Ang anak hindi na pwede isole. Nandyan din yung gusto mo nang matulog tapos ayaw niyang matulog. O kaya yung tulog siya at gusto mong sabayan pero hindi ka naman makatulog. At syempre yung classic, yung makakatulog ka na pero nagising na siya. Talaga naman. Pero alam mo, napakaraming bagay ang natutunan ko sa pagkakaroon ng anak. Unti-unti kong nare-realize ang sarili kong pagkukulang bilang anak. At lalo ko pang nakikilala ang aking sarili sa pamamagitan nila. Yun bang noong bata pa ako, lagi kong naiisip na magpabili ng kung ano-ano at kapag dinabilhan, eh may gana pa akong sumimangot at mag -iiyak. Pero ngayong magulang na din ako, na-realize ko na napaka-selfish ko pala. At hindi ko man lang naisip na bawat hingi ko para sa gusto ko ay magiging kabawasan sa kaban ng aming pamilya. Habang pinalalaki namin ang aming mga anak, ay lalo naman naming na-appreciate ang aming mga magulang. Nakaka-relate ako sa hirap na pinagdaanan nila sa pagpapalaki sa amin. Unti-unti ko ding nakikita ang aking mga pagkukulang at kahinaan sa pamamagitan ng aming mga anak. Ang sabi ng Bible, ang mga anak ay pagpapala at gantimpala mula sa Diyos. Kung magtutuon lang tayo sa gastos at hirap, misa hindi na natin ma-appreciate ang ating mga anak pero hindi sila binigay ng Diyos sa atin para pahirapan tayo kundi para pagpalain tayo sila ay kaloob sila ay instrumento ng Diyos para tayo din ay hubugin at palaguin ang tayo ay pagkatiwalaan ng buhay na aalagaan ay isang malaking biyaya sa araw na to sa kaarawan ng aming panganay na anak na si Bea ay nais kong iparating sa kanya na nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa buhay niya at kung paanong siya ay instrumento ng Diyos sa pagpapalago sa amin Oo, may mga pagkakataon talaga na teacher ko ang anak ko. Pero ang lesson siyempre ay galing sa Diyos. Kung hirap ka na at iniisip mo na nakakapagod ang pag-aalaga o pagpapalaki sa anak, alalahanin mo na sila ay binigay sa iyo upang maging pagpapalaki. Asa ka pa?